Ayan, may retouch dapat para hindi makita ang ating kagandahan, mga day. Okay. I cannot see what I cannot see. Okay. Busog ako. Tapos, mag-live tayo sa Facebook. Nothing gonna change my love for you. Hello! Hello! Okay, nyo sa tar tayo. Medyo pinabla tayo ng kape. Mas malinaw yung camera nung isa guys kumpara mo dito sa isa. Okay, today is 1. 02 and 03 25. Wala ba yung ano? Green screen. Happy September, my love. Wow, sana all my love. My love talaga. I love you too. Okay. Aba, congratulations sis girlie. Nanalo ka kay manager. 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw na, masyado mong ginagalingan ah. Ang slow naman ang aking connection. Ano bang lasa ng ano ko? Ang aking panglasa. Masyado akong tayo ay magkakape. Happy September. Shout out sa tatlong viewers ko dyan. Hello. Hello mga day, mga manay, mga manoy. Ewan ko kung may pagkain pa sa taas. So, tapos na tayo naman kakain. Charis. Feeling vlogger na. Regalo ko. Ha ha ha. Ano daw? Enjoy kape. Wala ka bang ginagawa, sis girly? You don't have to work. Magiginom tayo ng kape. Okay. Ayan ba to? Kape is life. Slow ng connection. Ano ba yan? Ang bagal ng connection. The connection is very... Charles Benedicto. Hello po. Taga saan ka po, sir? Nanonood sa'yo, madam. Nanonood sa'yo, madam. Charles, shout out. Hello, Lods po. Apply tadi. Sino si Aliza Mepel? Ha, Lods, pa-apply tada og work. Ako po si Cha-Cha-Cha. Sino si Cha-Cha-Chab-Chab? Chab-Chab, ako po si Chab-Chab. Hello, siya yung shout out sa inyo. Kape-kape. Ako, kape-kape tayo. Ang lungkot ng I'm a kid man. Ha? Charles Benedicto. Bye. Slow ng connection ko dito sa ano. Ganda naman ang bahay mo, madam. Ako, hindi ko to bahay. I'm working. Sino to? Shout out sa Pito dyan. Hindi ko to bahay. Nasa work ako. Nasa work me. I'm working today. I'm gonna change my love for you. Shout out! Anong work mo dyan, madam?
nagpe-prepare ng mga pagkain sa trabaho. 2, 3, 4, 5. So, 6. 6 siya. Tapos, 7. Okay. Bibilang ako. Nawala sa isip ko. Anong word mo dyan? Chocolate. Saan na yun papadala yung chocolate? Okay. Kung pwede ka sanang paliparin yung chocolate eh. Chocolate! Sandali, nagbibilang ako, hindi ko na maisip. Isa. Ang hina ng connection nitong isa. Buti ba dito? Shout out dyan sa 10 viewers ko dyan. Hello! Kape-kape tayo. Bale, 2. Thirteen. Tapos, tracing na tayo. Nothing gonna change my life for you. It's already, anong oras dito? Ano na? Mag-alas, ano ba yung oras na? 11. Ay, mag-alauna na. Mag-1. Malapit na Pasko, madam. Magregalo chocolate. Ano oras na dyan? Ano na dito? Tawag dito. Alauna na. 1. Ang madamlamin. Kain tayo ng dish. Kasi waiting tayo. Kasama ako ni sila Gusti. Oo, sinabi niya nga. Sinabi niya. Shout out sa'yo, sis. Ang hina ng connection. Kaya itong tawag.
May tumatawag sa'yo, madam. Meron, narinig mo? Tumatawag nga. Mawawala to pag sinagot ko. Tawagan ko nga muna. Ngayon na lang connection ko dito sa ano. Narinig pala yun. Ano, naririnig ba? Naririnig. Akala ko hindi. Dahil tawagan ko siya maya-maya. Tapusin ko lang to 15 minutes. Ano ka ba? Umakit yung ano? Apa to? Basta to si Labi walang ano eh. Walang ginagawa eh. Makatutok to sa cellphone 24 hours. Ata. Ba't hindi siya sumasali kay ano? Sumali dapat si Heidi Madria. Gusto niya siya sumali doon kay manager. Nanalo si Sis Girly. 24 hours ata doon nakatutok sa phone si Sis Sis Girly. Tapos na. Ba't anong oras na ba yan? Ay, sa bagay, ano na sa inyo, no? Oras na ba sa inyo? 1 hour. 1 hour ba sa inyo? 1 hour sa inyo difference. Alas 2 na. Pahinga nyo na ba? Hello, dear. Raja Sawar. Paano minom ng kape? Charis. Nanalo pa lang. Kay manager ba yun na palaro? Sis Girly? O kay founder? Kay manager yun, di ba? Hello, I'm also here. Where? Where are you? Hello, dear. Hello, I am also here. What's this? Where are you? Yeah, I can see it. Duh. Live on your screen. I say hi. Ria Sarwar. Where you from? May na kasi itong internet connection ko dito sa isa. Ewan ko, may wifi naman. Pero, slow connection daw. Hindi ko alam kung anong oras na. Ay, 18 na, malapit-lapit na pala. What are you eating? What are you eating? I'm eating bread. Do you want bread? You want also bread? Puso nga. Tawagan ko muna yung ano. Bye muna, bye. Parang ano ba ito batayin? X pala.